better because I saw a lot the music so loud. So I knew. I knew that you hear that is so loud. Ayun, may isang table. Ayun, no? Isang table pa. Yeah, yeah. Still cannot hear you. Oh, stop. Yeah, that's why I told you. Cannot hear me. Nagbibigay na chocolate. Napanood na rin kita. Sinado na smoke na mamaya. Tumigil na, wala na. Umuwi na sila. Umupo ka na muna dito sa class. Matress ka muna. Wala na sila mamaya. Wait lang, 5 minutes. 5 minutes. Okay, stop now. No music, Peter. There's no music. Yeah, now I mute already. That's why I mute too loud. Just be careful, Sophia. Yeah, still cannot hear you. Yeah, that's We've been all waiting for, and finally, masasabi na po natin in this celebration of love and the unison of heart that this is the wedding celebration of Mr. and Mrs. Esteves. Ladies and gentlemen, what a fabulous and glowing audience we have here today.
from the bottom of our hearts, isang taus-pusong pasasalamat ang nais namin ipahayag sa bawat isa because sa kabila ng inyong abalang schedule at sa layo ng inyong pinanggalingan ay napagtagumpayan niyo pa rin pong makiisa at makisaya sa napakahalagang selebrasyong ito. This afternoon, ladies and gentlemen, we are not just gathered here for a simple celebration, but we are here to witness the unison, the celebration of a love unsold. So relax, sit back, and enjoy the rest of the event, especially prepared for you and of course for the couple. At tayo po ay magiging bahagi ng isang napakagandang nobela, ng isang napakagandang istorya. Once again, ladies and gentlemen, welcome to Kai's Garden Resort here at Urdaneta City. By the way, I am your host, Kurt Mendoza Cancina, and this is the wedding celebration of Mr. and Mrs. Estevez. How about we start the celebration once again with the biggest round of applause? Parinig naman po ng isang malakas na palakpakan! Thank you so much everybody. Pwede po ba nating sabayan ng isang malakas na hiyawan? Napakasaya po ng puso namin because of your presence and your presence here today. And you guys made this event possible and will be successful sa pamamagitan po ng inyong aktibong partisipasyon. At yan lamang po ay bunga ng inyong pagmamahal at suporta, of course, para sa ating newly wedded couple. And before anything else, I would like to appreciate everybody's beauty sa inyong mga kagandahan ngayon. Pwede niyo po bang sabihin na sa inyong mga katabi na ang ganda o ang pogi mo ngayon in 3, 2, 1? Ang ganda, ang pogi mo ngayon. So anong sagot nila? Sumagot po kayo, sabihin niyo nga po ng I know, right? I know, right? Ayan, medyo gutong paata sila. Pero, ayan, mag-i-enjoy po tayo. So with that words being said, for being here, that's already a big gift. So I think everybody deserves a round of applause. Palakpakan nyo naman po ang inyong mga sarili. Palakpakan nyo naman po ang inyong mga katabi. Palakpakan para sa lahat. Muli, maraming salamat po. So while we wait and prepare for tonight's festivities, ayan, open na po, ladies and gentlemen, ang ating grazing table. Pwede na po tayong pumila dyan for our snacks. Ayan, prepared of course by our bride and our groom. So once again, the grazing table is now officially open. So as we wait for our couples and as we wait for our sponsors and for the program proper, ay magkakaroon po muna tayo ng kaunting games. Are you ready for a game? Ma'am, are you ready for a game? Yes. Medyo nabigla si Ninang dito na. So we were just gonna play a simple game na tinatawag po natin Guess the Business Tagline. So napakadali lamang po ng palarong po ito because I'll just state a famous tagline of a business and pupunta po dito sa harap para po sagutin kung ano ba yung tagline or organization na aking sinasambit. So are you game, ma'am? Yeah! Yeah! So game na si mama, no? So yung mananalo po dito, ililista po ng ating mga magagandang coordinators and makukuha po natin yung prize later on. So are you all ready? For our simple game, the business, guess the business tagline. First is, atin ang langhap sarap, bida ang saya. Pumunta po dito sa harap. Atin ang langhap sarap, bida ang saya. Ay, nandito si baby. So what's your name? Do you know your, to say your name? Sa'yo. Kuha ko sa'yo. Si Mami na lang yung interviewin natin. Siya naman ata yung may gusto talaga ng prize. So ang mananalo po ay mag-rolling ng 50,000 pesos! Yes, so, ma'am, medyo mahihain si baby, atin ang langhap sarap at bida ang saya. So ano pong business ang aking tinutukoy, ma'am? What's your name? Adriana.
Adriana, so Adriana, anong business tagline? Anong business organization po ito? Clue, it's a fast food. Jollibee. Jollibee. Jollibee, tama ba siya? May tama si ate! Congratulations! Mananalo ka later on ng 50,000 pesos. So punta mo muna tayo dito kay Ma'am Coordinator para po ipamahagi yung mga prizes natin later on. And don't worry everybody, mayroon pa po tayo mga pinrepare na ibang mga business taglines. So moving on to... Alam na alam to ng mga ng mga nagbabangko. We find ways. We find ways, ladies and gentlemen, pumunta po dito sa harapan. We find ways. Ano kayang business or that organization? Ito si... Punta po tayo dito sa harapan. So, sir, ano pong pangalan ninyo? Anthony. Anthony, ba't parang mahihain po kayo, Anthony? Sabi niya, ako si Anthony! Sak ni Anthony. Wow! Nadatoy ako! Alanganin. Alam pala si Sir Anthony. So Sir Anthony, we find ways. Ano kayang business organization ito? Video. Ayan sa'yo, Banco kinuha de ka Oro. nila. Wow, very complete. So video, Banco de Oro is... Congratulations! Magpalista po tayo kay Mama has our napakagandang coordinator. So we have 2 na natapos na natin. And next, is... Siyempre, alam na alam to ng mga mommies and daddies natin. And I know na mayroon kayong dala-dala ngayon. So, nakakasiguro kang gamot ay laging bago. Once again, nakakasigurado kang gamot ay laging bago. Ito po ay planeta. Planeta po ito. Pwede po ito maging planeta. Ay, very supportive naman ang iyong asawa na ba? Mercury. Gamot laging bago. Tingnan natin kung siya makakuha ng bouquet later. So sir, what's your name? Nakaano na na? Ethan. So Ethan, nakakasigurado kang gamot ay laging bago. What's your answer for this? Mercury. Mercury! Kulang! Mercury is wrong! Wala! Doon ka na. I'm so sorry, Sir Ethan. Once again, nakakasigurado kang gamot ay laging bago. Mercury! Mercury! Ayun! Nandito si Madam sa Madam Sir name. Maria, so bakit mayroon po kayong mga tabletas or supplements ngayon? Ano, maintenance. Wow, di nyo naman sinabi na may endorser pala tayo dito, Mercury. Alright, Name ulit that's mo. right. Maria. Maria, congratulations Maria! Mercury drug is correct! Magpalista po tayo dito, Maria. Punta po tayo dito. Pero hindi nyo po kami malaloko. Nagdala po kayo ng supot para magbaon po ng ating Sharon later on. Ay, hindi. Kakaiba na yung mga pinambabalot natin ngayon, Mercury drugs na, no? Congratulations, Ma'am Maria! Next, we have especially mga kabataan na mga mahihilig maghugas na kayang-kayang abutin ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas, isang patak, bisang katutak. Once again, isang patak, bisang katutak in 10, 9, 8, 7. Okay, nandito na si... Ba't parang ang active ng mga groomsmen, ng mga team groom natin, parang nagpapahuli yung mga team bride natin. Galaw-galaw naman po dyan, right? So, sir, what's your name? Ako po kaso yung tumayo. Jared. Ha? Oh, Jared, how old are you? 16. Oh, only 16. So, mahilig ka bang maghugas? Mama ko yan. Sakto lang. Sakto lang. So, isang batak, isang katutak. Pero para hugas ka, ano bang brand yung ginagamit mo? Joy po. Joy din talaga, kaya para very loyal, isang patak, bisang katutak, it's Joy. Congratulations, Jared. Thank you so much. Yeah.
ng kape? Ayun. O kaya pala, loyal din si Mama sa Nescafe. So Ma'am, what's your name ulit? Nora. Ma'am Nora, congratulations! The Nescafe is correct! Thank you so much everybody! And that ends our business tagline game for today. But Doon ka. marami pa po tayong games later on, and I would like everybody, especially to our secondary sponsor, our sponsors, Ninang and Ninong. Mga Ninang and Ninang, tumayo po tayo lahat at pumunta po tayo doon sa harapan po para po sa ating upbeat na entourage. Once again, mga Ninang sa Ninang, pumunta po tayo doon sa harapan for the continuation of our upbeat reception entourage. So, tinatawagan ko po si Sir Johnson, Rolando Reynaldo Alejandro, Sir Daniel, Manny, Ferdinand Benjo, Wilfredo Edwin, Jaime, Tommy, and Mr. Edwin Lacos. And for our beautiful ninangs, we have Ma'am Jocelyn Delia, Jasmine, Alma, Letty, Maribel, Esther, Marisa, Lorna, Flor de Liza, Emilda, Mildred, Raylene, Rosa, and Mrs. Mirna Calapita. So, coordinators, ayan, so mga ninangs po natin. And of course, our secondary sponsors, please form your queue or your line there to proceed to our formal program proper. Ayan. So I would like everybody na hanapin po ang kanilang mga partner.
At this juncture, ladies and gentlemen, let us also acknowledge the couple's parents. Sila po, yes. Ladies and gentlemen, as I welcome our couple's parents, I want everybody this Palas, and of course the beloved mother, Mrs. Almada Mendoza. Hey, hey, hey! Ladies and gentlemen, palakpakan po natin the bride's parents. There you have them, ladies and gentlemen, the parents of our couple from bride and from our groom, and they serve as the pillars of a love, education, and support. And thank you for raising such wonderful individuals, none other than our newlyweds, Ma'am Alpha and Sir Darwin. And now, I want everybody, please, lahat po ng atensyon ay doon na po sa harap, ladies and gentlemen, because as of the moment, we will witness, let us turn our attention because we will witness the dance entourage of our team groom na mapapasabak. Here they come, the team groom. Pasok! Palakpakan po natin sila, the team groom, ladies and gentlemen, with the greatest hope. Led by our, of course, handsome best man, Jonathan Hey, sa harap po tayo doon. So ladies and gentlemen, matutukayan po natin ang isang TikTok show dance between Team Groom and Team Bride. Sino kaya ang mananalo? Ladies and gentlemen, let us now witness the dance performance. Sir, as to this, ang ating best man sa harap ka po. So mag-spread out po tayo dito. To be led by, of course, our handsome coordinator, Mr. RJ. So on my cue, susundan po natin ang ating coordinator. Ayan. Don't you sweat it, baby, you were dancing In 3, 2, 1. Hey! Ayan, palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen, the Team Groom! Punta po muna tayo, Team Groom! Team Groom, mga Team Groom po natin, mga handsome ng kalalakihan. Punta po muna tayo dito. Dito po muna tayo because sasalabungin po natin ang ating newlywed couple, none other than Mr. Darwin and Mama Alpha. So thank you so much to our Team Groom. At dyan po nagtatapos ang kanilang performance. But we have set of a gorgeous lady from the Team Bride. Ladies and gentlemen, the gorgeous Team Bride. Let us give them the biggest round of applause. Team Bride! Look at that, our action of honor. Mrs. Thomas
Grabe naman pa ng energy ng ating Team Bride. Team Groom! Magpapahuli ba kayo sa kanila? May chance ba kayo later sa map dance later on? Okay! So Team Bride, are you ready for this dance showdown? Yes! Game na game si Ma'am in 3, 2, 1! It's night. Now the sky is Thank you so much, our Team Bride. Let's give them a enormous round of applause. Team Bride, dito po muna tayo. Team Bride, grabe. Pagtira-tira, pagod na kayo agad. Team Bride, punta po muna tayo dito. Sasalubungin po natin ang ating yung little couple. Up, I want everybody to rise for this flash mob activity. Ayan. So may mga basic steps lamang po akong ituturo. Sir RJ, pwede niyo po ba akong samahan? Doon kayo. Dito po muna tayo, Sir RJ. Okay. So first, alam na alam po natin maglaba, right? Am I right? Always Yes, alam good na to alam niyo see maglaba. Maria. So first is we have to roll. 3 bar. One, Okay. rolling Hey, lang po. Ken Master already Up, did not up, down, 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 down. Basic lang po, di ba? That's the roll. Next is gusot-gusot. Do you know what gusot-gusot is? Ayan. So, tingnan po natin si Sir RJ dito. 1, 2, Maria 3, bridesmaid. 4, No, 5, Kim. 6, 7, no, 8. it's okay. Ganyan lang No, po yung it's okay. gusot-gusot. Next is Your wedding, Maria. No, of course not, Kim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. bar. Ganun lang po yung sampay-sampay. And next, medyo complex po yung steps. But I want everybody to follow Sir RJ. 1, 2, 3, go. Ganyan lang po. Gaganyan lang po tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. 8, 7, 6, 5. Lipat po tayo. 4, 3, 2, 1. Tapos sampay-sampay. Wait na po tayo. Gets na po ba? Practice muna tayo with music. Practice with music. Practice with music. In 3, 2, 1. Rolling po muna. Oh, it's a beautiful, it's a beautiful day. Yan. Tuturuan po tayo ni Ma'am Mario Deka ng ating saya. So I want everybody na tumayo mula sa likod. Ninong! Ninong, tumayo po tayo dito. Hindi sila sumasayaw. Hindi sasayaw. Walang kakain. Hindi sila kakain. So tayo po tayo dito. Tayo po tayo dito, Ma'am Nora. Dito po, tayo po. Mostly sa mga team talaga ng... Ay, meron din pala sa groom. Dito po tayo. Tayo, Team Groom! Tayo po tayo dito. Tayo po tayo. Ayan. At so dito po, tumayo po tayong lahat. Yeah. Sir, tayo po tayo for this flash mob. Kasama po tayong lahat dito. And this is just the sign of respect and active participation of Borz to our newlywed couple. So, are you all ready? Ready ka na ba, sir? Sir Ajay, are you ready? Yes. Yes. Okay, in 3, 2, 1.
lahat po ay may characters. So nandito na po ang ating mga parents, ang ating mga secondary and mga sponsors, ninongs, bisitas, and everybody, and of course, ang ating bida sa nobelang ito, none other than our newly wed couple. But sa bawat nobela, kinakailangan ng isang mahusay na manunulat. So, to formally introduce you and to formally proceed to this program proper, we would like to first seek the divine intervention of the Lord through an opening prayer to be led by Ma'am, Mrs. Hindi ka nagdala ng damit. Ba't mo Eloisa kasi Cancino. naman lang din? Kayong nasa bahay, nagmadali ako. Once again, tumayo po tayong lahat at damhin po natin and respect the presence of the Lord through an opening prayer to be led by Ma'am Eloisa Cancino. Kasi hindi ko alam kung nasa kukuha ang damit eh. Hindi sa nagtanong ko kila mama, nandun kayo pare-pareha sa amin, kami ng bahay. Lahat po tayo tumayo. So let us pray po. Let's bow our head. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Dear Heavenly Father, we come before you with a heart of gratitude for the wonderful celebration of the union of the newlywed couple, Mr. and Mrs. Alpha and Darwin Esteves. We pray that you would bless their marriage with a love that knows no bound. May they always united in one mind, in one heart, and in one spirit, walking hand in hand through life's journey. Grant them with a grace and to cherish and nurture their love for each other, even in the midst of trials and circumstances. Help them to always prioritize their relationship above all else, and to continually seek your ways to strengthen the bond they share together. Lord God, may their love be a beautiful example to those around them, reflecting the love that you have for each and every one of us, and bless all the people who come and give time to share their love, support, and happiness to the newlywed couple. Yes, Lord God, be the center of this place and give joy to each and every one in the start and in the end of this today's celebration. Yes, Lord God, this all we pray in Jesus' name. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you so much, Ma'am Eloisa Cancino. Manatili po tayong nakatayo. Tumayo naman po tayo, ladies and gentlemen. Because sa flag ceremony po natin, mayroon po tayong tinatawag na Panatang Makabayan. But here, sa this event, may tinatawag po tayong Panatang Makaponsya. So I want everybody to raise your left hand and repeat after me. Raise your left hand. Kaliwang kamay. Pag-raise po inyong kaliwang kamay and repeat after me. Ako say your name. Ako si Maria Rizal. Hindi ko narinig. Ako say your name. Ako si Maria Rosario de la Peña. Nangangako na mag-e-enjoy, At mag-enjoy, hindi killjoy, hindi killjoy, at magiging masaya at magiging masaya para sa mag-asawa. para sa mag-asawa. Gagawin ko ang lahat ng trip Gagawin ko ang lahat ng trip ng gwapong host ng gwapong host at titiisin ko ang aking gutom. at titiisin ko ang aking grupo. So help me God. I'm not sure. And the caterers as well. I'm not sure. Ayan, so thank you so much everybody. Pwede na po kayong makaupo. Ayan. What the fuck? So to continue this program proper, magkakaroon po muna tayo once again ng isang simpleng laro. Simpleng laro na I think everybody can relate, which is inclusive to all. Walang sa bata, matanda, may asawa man, o may jowa. This is No, I'm not drinking. Bring Me a Person. Bring me a Do you know this game? Bring Me a Person. Bring me a person. So Kunyari, for our first person, bring me pinakapogi sa angkan ng groom. One, two, three, go! Pinakapogi sa angkan ng groom. Wala ba? Parang dami ko nakikitang pogi kahaba na. Si Bosman pala natin yung
pinaka-pogi na, sino tong nagdala sa kanya? Sino tong nagdala sa kanya? Ano kanya? Baby girl! Ano? Baby girl! Sinagot ka na ba niya? Siyempre. Jowa niya. Okay, so paano mo masasabi na siyang pinaka-pogi sa Bongis the Best? Mahal ko po kayo. Ganyan yan. Gusto lang niya ng 50 pesos. So, Sir Don, am I right? Ay, Sir Don. Para sa mga poging kalalakihan katulad po natin na nakapalibot po dyan. Ang pagiging pogi po, struggle po yan araw-araw. So ano po yung sikreto niyo sa pagiging pogi sa pang-araw-araw na pamumuhay? Tulog lang. Tulog lang sa Carmel. Yun lang pala tulog at ML. Ito naman po yung mga masasabi niyo sa mga sawi sa pag-ibig na hindi gaano pinalad sa kagapuhay. Kaya ako nasawi. Hindi siya nasawi. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin Mr. Don Esteves at ang kanilang proud na girlfriend. Okay, so that's our first person. Next is Bring Me Someone na naka-brace. One, there she go. Bring me someone na naka-brace. Sabi ko, bring me, hindi bring yourself. Yeah. Ay, pinala mo pala siya. Sa kanya yung prize. Okay, so ma'am, what's your name? What's your name? Princess or princess? Ang tanong. Fully paid ba ang iyong brace? Magkano monthly? Secret. So, thank you so much, Stephanie Gale. Marami naman tayo naka-braces dito, ano? But, nauna po si Ma'am Stephanie, so sa kanya po talaga ang premyo. But, kung kanina, mayroon tayong pinaka-pogi sa side ng group. But now, bring me, bukod sa, of course, kay Ma'am Alpha at kay Sir Darwin, bring me ang pinakamaganda sa side ng bride. 10, 9, 8, pinakamaganda. Wala bang maganda sa side ng bride dito? Bring me, pinakamaganda, or pwedeng bring me yourself. Pinakamaganda sa side ng bride. Kahit relative, kaibigan, ninong, ninang. Ay, bring me yourself. Bring me, pinakamaganda sa side ng bride in 10, 9, 8. Oh. Nandito na pala, si Mother pala ang pinakamaganda. So, Mother. Dito po tayo. Hindi, maganda ka talaga. So, Mama Mada, gaya po sa tanong natin sa pinaka-pogi sa Pride. Pag-gising po natin ng umaga, makikita natin sa salamin, ang ganda ko. Ganun ba yung nararanasan yung araw-araw? Sige na, so ano po yung mapapayo nyo sa mga kababaihan katulad nyo na ubod at saksakan ng ganda? Secret na daw. So thank you so much, Mama Mad. Pinakamaganda sa side ng bride. Okay, ngayon naman, bring me someone na single and ready to mingle. Lady, babae, bring me someone na single lady and ready to mingle. Binibenta na? Single, so what's your name? Vanessa, so Vanessa, ilang years ka na pong single? Binibenta na? Ilang years ka na pong single, Ma'am Vanessa? 1 year, pwede bang malaman kung bakit single ka pa rin hanggang ngayon? Hindi pwede. But are you ready to mingle? To meet someone here tonight? Malay mo, tadhana mo na pala. Hindi niya alam, so aalamin natin na now, bring me single man! Ito mo naman, Vanessa. Bring me a single na lalaki. Ayan, bring me single na lalaki. Kahit sino po. Bring me a single na lalaki. Wala talaga. Pwede po waiter. Pwede dito.
Dali na po dito, dali! Nagkakahiyaan pa. Once again, bring me single na lalaki. Ayan si Kuya dito. Puntahan natin. Diyan ka mo naman, Vanessa. May niligawan lang tayo dito. Makaka-only rice tayo. Single na lalaki. Ayun! May single na tayo from the Team Bride and the Team Girl. Sabi ni Marino. So, sir, what's your name? Christian Whitcomb Libero Vargas. Wow, at ba sa Facebook later? So, sir, ilang years ka na pong single? 11 months pa lang. 11 months, so are you totally healed from your past relationship? Makatingin yan. Hindi ka. Naka-heal ka na ba sa past relationship? Of course. Of course, sis. What about you? Naka-heal ka na ba sa past relationship? Ah! So, Ma'am Vanessa, ano ba naman sana yung type mo sa lalaki? Nagkasalamin. Gusto mo ba na nakasalamin, naka-color na, maputi, mestizo? Ano pa ba? Ano ba magandang qualities niya? Ano ba mga type mo sa lalaki? With your physical? Oh? Blue eyes. Blue eyes? Ako ang panahanap ng mga isa natin ka sa Amerika! Ba't ganun dito? Blue eyes talaga, hindi na mapapalitan. Ayaw mo ng pagmamahal ng isang Pinoy na medyo Chinoy. Ay, pagkakontak. So ikaw, Sir Chan, ano ba yung type mo sa isang babae? Yung naka-dress na pink. Naka-dress na pink, marami dyan. Ano pa, ano pa? Gusto mo ba naka-box? Yung may box. Ano pa, ano pa? Yung may relo para alam na may time sa akin. Yun pala yung type mo. Bukod sa physical trait, ano ba yung mga personality qualities na gusto mo makita sa isang babae? Siyempre yung loyal, ano siya, then simple lang, yung ano lang siya, physical, simple lang, sa ugali, simple lang din. Ganun. Simpleng babae ka ba? Ay, parang tayo ng match na. So ikaw bukod sa physical traits, ano po ba yung mga personality na iniharap niyo sa isang lalaki? Mabait? Loyal. Mabait and loyal. So nagkatagma pa sila, do you think? Gusto mo ba si Ma'am Vanessa magkaroon interaction? Yes, I do. Yes, I do! What about, parang ako rin nagkasal dito, ano? So waiting na lang po sa bouquet later on, pakikuha na lang po link. So ikaw, yes, I do, yes, I have, yes, I won't. Itong lalaki to, do you think is a match for you? Maybe! Maybe this time! Diba sabi mo, hindi mo pa alam kung panahon mo pa ngayon. Malay mo, this is the time. So, yes, I do ka na? So, ladies and gentlemen, pagkamay naman po kayo, Sir Chan and Ma'am Vanessa. Palakpakan naman po natin sila, ladies and gentlemen! Ayan, thank you so much, everybody. That ends our Bring Me a Person game. And we will proceed, of course, to the honoring the parents dance. And of course, the first couple dance. This is a meaningful and emotional part of this evening, the honoring of the parents dance. So may I now call our groom, our bride. Yan. And anyayahan niyo po ang inyong nanay for the groom and mother's groom dance. And we have the
No worry, Kim. My eyes only on you and Peter. Despite sa pagkawala ng father No ng worry ating about bride, that, Kim. we all know na masaya siya para kay Ma'am Alpha. Siya ay nanonood ngayon sa langit at isang galak ang kanyang nais ihatid para sa ating bride. So to honor the father and daughter dance, we'll have the mom instead.
Hindi pa ba huli ang lahat? Mga ninong, sinangs, and everybody here tonight, let us give and present our monetary gift to our couple. Wala yan sa halaga. Nasa also, yun na kanya. Pampers ka pa dyan. Yun naman yun, sa bag niya. Sa bag niya? Sa bag niya ang dala. So, sa'yo na po ba ito? Sa'yo na sa mga magtitable-table po tayo. Kaya dyan, may monetary gift ba tayo kaya dyan? Ano na ngayon? Anong dito ngayon? Hindi, tapos na yung quincenas. Sweldo day! Nag-sweldo day na si Kuya Chan Chan. Yan, kumbaga naman. Ayan. Ay, na-prosperity pa. Pagbabutot ka ng 20,000 pesos. So, hindi yung nalagay. Pang-transfer na naman. Sa PDO, ano? Gcash na lang daw, Gcash. So, higit po sa kalaman na namin tumatanggap po ng Gcash at ating couple. Ano naman dito? Yung ano? Yung lift? Kinuha mo ah. Yung sabag mo. Yung dalawa na sa'yo.
So magkakaroon po muna tayo ng photo opportunity per table. So wala pa muna ang ano. So first po, muna yung mga ninongs po natin. Tayo. Sa mga ninongs and ninangs po natin, isa-serve po yung food ninyo. So ninangs, lahat po ng ninangs, tumayo po tayo para sa photo opportunity. Punta po tayo dito sa ating newlywed couple. Ninangs? Serve. Serve. Ninong at ninang naman. Special food. Sa atin kasi one. And of course, get ready naman po sa ating mga ninong, si our principal sponsors. So katabi po ng ating newlywed couple ang prosperity box. So sa conviction po ninyo, if gusto niyo po pong bigay, feel free na mag-sabit or maglusit po dun sa ating prosperity box. Di ba dapat There you have them, ladies and gentlemen, our ninongs. And please get ready to our ninongs. Smile! Hey. Please, ninongs, enjoy the rest of the event. Of course, the food. Ninongs! Yan. Photo up po tayo sa our couple. Isa pa, super pala. Hindi nga eh. Papasok pala sa bibig eh. Biglang photo-boot agad. Gagano na isa. Bad trip eh. Gagano. Bad trip, pasabo na ako. yung takam na kutom pa. Na-serve na nga kasi. Sa to kami. 15 eh. Siguro sinabi niya, pwede mamaya niya. Kanina pa yun. Smile to our ninongs. Ayan, thank you so much. Next is our table number 1. Sa ilaw. Table number 1. Nasaan po ang ating table number 1? Ano kasi ito eh. Parang And table number 2. After our photo opportunity with our newlywed couple, you may now enjoy the scrumptious at napakasarap ng mga putahe na of course inihanda ng resort na ito, which is Sky's Resort Ordinary Bypass. Nantok-nantok si Gary. Tapos ang tatawagin naman, mga babay, bridesmaid. malamang. Tinawag ng mga ninang-ninong eh, for sure. Dito ulit, Dennis. Dito ulit. Smile, table number 2. Up next, table number 3. Ayan. Table number 3. Ayan naman siya. So table number 2, please go na po sa buffet and enjoy the food prepared especially for everybody. Ayun. Gutom na eh. Gutom na eh. Please get ready, table number 4. Tayo, guys. Muli. Table number 4.
Tayo na po ang susunod. Table number 3, go na po sa buffet and enjoy the food. Bon appetit, everybody! Sunod po, table number 5. Yes, table number 5. Sabay na tayo sa phone? Sabay na tayo sa pen. Okay, okay. Hanggang din lang. Five na. Six. Wag. Table number 5. Isang ito tapos. Limited rice. Inasal. Drinks first. And we have the table number 5. Up next, it's Borz table number 6. Table number 6, please get ready. Ah, 7 pala sila. 10. 6 eh. Nakalagay yung 10. Bakit 6, walang 7? Kaya nga eh, sabi ko nga sa inyo, ayan mo eh. Uy. Ayaw mo ma, kukunin nila yan. Ayaw mo lang yan. Please get ready. Table number 7. Bang kailan? Biya pa. Ay, Bia, si Bia. Sige na po. Okay. Table number 7. Nasaan ba ang ating table number 7? Sabi nga eh, walang 7 kasi 6 oh. Next is table number 8. So, ito 8 na oh, walang 7. Table number 8. Sama na tayo doon. Kasi maghirap po makabusan tayo. Sabay na tayo. Marami tayo. Table number 8. For the opportunity. And get ready, of course, table number 9 as well. Malayo pa to eh. Malayo pa to. Sabay na kami. Malulag. Okay na yun. May konti lang din naman sila doon. Sabay na tayo din. Saan na naman tayo to? 12. Kaya nga, may 11%. Walang 11. Mag-antay ka. Kami yung pila na kami. Ayun. Kami yung balik na tayo. Kaya sabay na kami. Mag-prepare na rin po ang table number 9. Smile po, family of our brides. May number, walang 7. Ayun, walang tumayo. Thank you so much, table number 8, table number 9. Table number 9, double time. And same pa rin po ng cycle. After our photo opportunity with our newlywed couple, pwede na po tayong pumila sa ating buffet area to taste and savor
The food is prepared especially to everyone. Okay lang naman tayo dito. Wala. Team Monzon, Team San Carlos, nandito sila. All the way from San Carlos. Table number 10. Nasaan po ang table number 10? Ayan, mag-line na po tayo. Tatlo naman tayo. Sino babantay dito? The family of the groom. Table number 10 and table number 11, please come forward. 11, nandiyan na. Thank you, table number 11. Table number... Saan po yung ating table number 12? 13 or 14. Table number 13 and 14. Up next, 15 and 16. Magkakasama na po tayong lahat. Thank you so much, everybody, for having the photo opportunity. Kaya Mr. and Mrs. Esteves. And while eating, the program and the fun still continues. Please, yung attention lang po natin ay dito lang po sa harap. We'll now proceed to the traditions.
We'll now proceed to the timeless traditions, especially the cake cutting ceremony. Diba? Diba? Ano ka na isa mo? Gutom kasi ka. Oo, si Mia. Kukuha ko na. So for the complex of the many, a wedding cake is not just a Let's eat, simple cake, everyone. but it is a layer. Let's eat. Layer that are made with patience and love. And it reminds us that everything can be sweet sa pamamagitan po ng pag-ibig at pagmamahal. Ay, yung manok wala. Best man. Best man. Sauhan. Best man. Huwag ka muna kumain. May work ka pa. Habang kumakain, meron pa Ladies and gentlemen, I want all your attention sa ating star of the night, si our newlywed couple, sa kanila po yung attention as we are now having and witnessing the cake cutting ceremony. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin the very first task as husbands and wife. Mia, power bank ko. Kaya ano na. Okay, kayo na. Tapos yun. Yo. Mamaya, kain ko muna kapoy. Kapoy na kapoy muna. Kapoy ka muna bago yun. And please get ready to the message of our best man and a gorgeous matching of heart. Kapoy ka muna bago yun. Kapoy yun. Ito yung mga luto nila, Apikat. May mga lalaki. Mga tagal. Kaya ito na, hindi ka pa nagsubo rito. Dito na. So for the traditions na madalas po nating gawin, magsusubuan po ang ating newlywed couple. Ano mo? Yeah. Hindi, pupunta siya kay Amang galing. Gusto niya muna doon. Subo, subo. So groom, subuan mo ng sobrang laking cake. Mas malaki pa, masyado yung maliit. Subuan ng cake. Yan, sharap. Sure. Okay, so Pride, isubo mo naman. Ay, subo. Pasubuin mo na ng cake ang iyong groom. Yay! Ladies and gentlemen, palakpakan po natin muli Sir Darwin and Ma'am Alpha. Sige, go lang. Ubusin niyo yung cake. Ubusin niyo yan. Masarap yan. Let's eat, everyone. Okay.
Yeah. Kurt. Kurt Cancino. Thank you po. Thank you so much. Aba. Thank you. And okay, palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen, our new couple, Ma'am Alma and Sir Darwin. But before anything else, before we formally end this fun wedding celebration, of course, mayroon pa po tayong mga hot traditions. First is the garter removing ceremony and pinakihintay ng ating mga single ladies, tossing of the bouquet. Sa garter po tayo. So, it should be very sensual. Ayan. Uy, tumigil. Huwag mo babayan. Hindi, uuwi na tayo, Papa. Pero mo na yung tama. Sasakyan. Ayaw mo na. So, groom, dito po muna tayo. Gaya ng isang leon na uhaw sa karne. Dahil hindi pa talaga siya kumakain. Gutom na ang ating groom. Gusto kong ipakita mo yung kagutuman mo sa pagkuha sa garter, sa hita ng ating bride. So DJ, ladies and gentlemen, let us all witness the garter removing ceremony. Kanin. Tubig mo. Susuka naman. Sir Darwin, sayawan mo. Last na lang to. Punta ka na doon. Yan! Patanggalin yung dust! Wow! Malagalit si Sir Oh my God! Yeah! Kiss muna sa bride! Kiss the bride! Are you ready, Sir Darwin? Ready ka na ba? Okay, ready na ba kayong lahat? Ayan. Ma'am Alpha! Ma'am Alpha, ready ka na ba, Ma'am Alpha? Ready ka na ba, Ma'am Alpha? Ready na silang dalawa for their honeymoon. Okay, Sir Darwin, maaari mo na kainin ang garter. Sa ilalim ng kuti. Kagat po, kagat. Sa dilag. Ang galing mo sabihin, Sir Darwin! Aking Hindi ka ganda. naman kinagat eh. That ends the garter removal ceremony. Sa dilag. Grabe pala kumain or sumisid si Sir Darwin. And we'll now proceed. Inaanyayahan ko po lahat ng single ladies who are not married. Punta po dito sa harapan for the tossing of the bouquet ceremony. Ma'am Jama, baka gusto niyong ikasal. Ayun pa ba yan? Mga single ladies po natin. Ayan. Si Ma'am Vanessa kanina, nandito pa ba siya? Si Ma'am Vanessa. Nandito pa ba si Ma'am Vanessa? Mga single ladies po natin. Hello po! Mga single ladies po. Punta po tayo din sa harap. Punta tayo din sa harap. Dali na for the tossing of the bouquet. Naman si Uwi, sa mga single ladies. Ma'am. Tara. Tara. Let's go, single ladies. Punta tayo dito sa harapan. Yes. Single po ba lahat dito? Lahat kasal? Single lady. Punta po tayo dito sa harap. Sa gilid. Ma'am. Let's go, ma'am. Ma'am. Punta tayo. Sir, pilitin nyo. Sir, ma'am, kayo po, ma'am. Dali na, mga single ladies. Punta po tayo dito. Ayan. Mga single ladies, of course, here din. Ikaw, single ka rin. May mga single ladies, pa ba tayo here? Ayan, si ma'am. Ma'am Rose, punta po tayo doon. Ma'am, are you married? Happily married? Of course. Ma'am Rose. So all of our single ladies, punta po tayo dito.
Punta pa tayo dito, mga tinawag ko kanina. Ma'am Rose, dito pa tayo. Yan, mga single ladies natin. Apat lang talaga. Meron pa ba dito? Ma'am, please. Kakuha talaga. Ma'am. Ready ka na po ba? Yes! Yes! Ready na sila! Okay. Sino kaya ang makakakuha ng bouquet? At the count of 3! Ma'am, at the count of 3, tatas niyo po yung bouquet and paunahan po sila. Okay. In 3, 2, 1, toss the bouquet! Go! Sino nakakuha? Anong name mo ate? Ay! Kapatid ni Clara! Lagat! Mandatory ha, mandatory! Ladies and gentlemen, that ends our event for today. But hindi pa po nagtatapos ang lahat because this is the new chapter and the new beginning of our newlywed couple. And nakasama po natin sila mula ng kanilang LDR moments. And hanggang ngayon ay kasama pa rin natin sila at naging saksi tayo sa kanilang pag-iisang dibdib. And as we part ways, ladies and gentlemen, we still believe na tayo pa rin ay magiging bahagi sa buhay ng ating newlywed couple. Once again, ladies and gentlemen, this is the wedding celebration of Mr. and Mrs. Esteves. For the one last time, parinig naman po ng isang malakas na palakpakan. Thank you so much, everybody. And now let's enjoy the party. Ano ba?
passenger. The camera man. I'm getting sisip na. Sorry na. Sorry na, future. I'm dancing. Saan ko kuha ang short? Ay, dali. Ah, meron? Ganyan ka na lang. Uwi naman. Ito yung mga sinela. Ito pa, may short dito. Yung short. Oh, eh, Dali! Dali! Going home na, finish, just waiting for the change the clothes. Only one still partying. Yeah, time to go, Maria. Yes, Peter. You see the event. All are back to the what you call this? The costume, the dress. See? The wedding. Welcome. We are so glad you are here. The wedding of Darwin and Alpha. Mia, naalala ko pala meron akong dalang scarf. Naalala ko pala may dala akong scarf. Ayaw mo na. Ito mo. Kasya naman. Kuha siya.
Uy, nahulog ano to? Kay Dennis yan. May sa sapato. Nagubad na lang. Thank you. Ha? Kimiya, yung gray. Kaya natin, sabay na lang. Ito, kay Kuya. O yung bulaklak. Wala na yan. Ano yan? Hindi naman. Wala nang nakalimutan. Nanghiram lang ako ba? Kay courtesy by Lalin saka ano, Bansyang. Kay Bansyang. T-shirt, walang extra t-shirt. May nakita kong t-shirt doon sa pag-meet, ano? Black. Ay, Yun na lang kayo. ay, may short t-shirt siya. Hindi kasi Darwin yan? Shota ni Ivy. Si Ivy yun. Si Ivy. Ito, ito yun ha? Oh man! Gangot lupayag na. Nagdadala sa tina. The wedding of Maria and her camera. Pangutan nyo. Doon, sinilawan mo nagaduka ako ano. Hopefully soon. I try to get the buffet. Alin? Alin? Nino? Di ba meron ka nang nilalagay ng gamot? Eh, wala naman. Tingnan mo kasi pag naliligo, matik kasi talaga yung napapasok yung tubig sa kanya. Wala naman. Yelo naman yung kanya. Yelo. Buti hindi umulan. Kasi ano din. Kahit napakainit, buti hindi umulan. Saka hindi. Open yung venue. Wala, yung nakakatawag kanina. Kami namin. Buti pinagbigyan. Baby! Hindi ka nga. Muna naman. Bagsak yan for sure. Pagdating. Diretso naman tulog niya doon. Hindi mo. Wala, isang oras ko lang binatulog yan. Hindi, doon sa bahay nyo. Tani apang gabi. Kahit gabi? Paggabi? Hindi, kanina nga dito. Mamaya kanina. Tama na takbo. Ano mo kagad ng gatas, konti lang kinain yan, di ba? Di ba? Si ano din? Sila nakasalo. Sila Ivy. Sila ang next year. Baka naman, sabi niya kanina. Baka naman. Nagmamakawa na. Madali na yan. Bata pa naman sila. Ilang taon na ba sila Ivy? Hindi, silang mag-ano. Bago pala sila. Walang 11, walang 7 na number. Walang 13 din. Hindi. Tama na. Pag ikaw dadapa, titigil ka. Hindi maano. Tara, para na. Alisa na. Halika na. Iwan ka na. Sige. Saka ito, pinapauwi niya to. Ano ko pinapauwi niya to?
Saan? Ito. Ano? Yun lang yung regalo. Oh, parang kukunti na. Hindi, pinagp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 ag
Bye, Peter. Bye-bye. Thank you. 2 million people in the chat. Thank you so much. My God bless you all. Thank you for joining today. Bye. Bye-bye. Bye-bye. But I know that I can forget you. Yeah. Bye, Peter. Bye, Kim.